Ito yung parallel parking kung tawagin. Itong una natin gagawin, ito yung sinasabing two-point technique. Ito, consider mo yan, likuran ng kotseng nakaparada dito. Yun naman, consider mo na harapan ng kotseng nakaparada doon. So halimbawa, ang lugar ay makipot ang side mo sa kaliwa. Ang gagawin mo dyan. And then, ang pinaka-reference mo kung kailan ka kakabig papuntang right. O na, ganito na. Ito yung parallel parking kung tawagin. Itong una natin gagawin, ito yung sinasabing two-point technique. So sa actual, sa parallel, kapag darating ka sa isang lugar na parallel ang parking, ito, consider mo yan, likuran ng kotseng nakaparada dito. Yun naman, consider mo na harapan ng kotseng nakaparada doon. Ha? So papasok ka sa gitna nila. So halimbawa, ang lugar ay makipot ang side mo sa kaliwa. Ang gagawin mo dyan, two-point technique. Yung ibig sabihin, dumikit ka ng konti dito sa tabi mong kotse. Yung nakaparalo ditong kotse. Tumabi ka ng konti. Katulad yan. And then, ang pinaka-reference mo kung kailan ka kakabig papuntang right, kailangan, yung likuran mo na yan, nakalagpas ng konti sa likod ng kotseng nakapark dito. Kapag yung gulong mo, yung side na yan, lumagpas na yan dun sa pinakalikod ng kotse dito, pwede ka na niyan kumabig. Huwag kang kakabig. Halimbawa, dikit ka. Tapos kakabig ka ngayon, nandito pa lang ang likod ng kotse mo, babangga ka dito. Kailangan ng spacing mo, ganyan. Sa spacing naman lang ganito. Kapag galing ka kasi dito, pag mga bago pa lang kasi, kumbaga nahihirapan pang mag-align kapag sa unahan titingin. Kaya gagawin mo, malayo pa lang, bibisualize mo na yung lugar, and then, lagpasan mo muna. Doon mo siya kunin sa side mirror habang paatras ka. Para mas nakikita mo kung kailangan mo pa bang dumikit ng konti. No? Kasi hindi mo nga siya nakikita sa tagiliran, di ba? Okay, sige. Saka ikaw. May seatbelt ha, huwag makalimot. Yan. Tandaan mo yan, tingnan mo. Titigan mo sa side mirror mo. Dapat ganyan lang distansya mo ha, pag tumigil ka mamaya. So ngayon, kapag ganyan lang space mo, reverse to ha, reverse. Sige, sagad mo sa right ang manibela. Puro sagad dito na yung. Sige, sagad sa right. Hop, kita mo na. Yan, sagad sa kaliwa. Ang paglakita mo na to or ito, tigil ka na. Up. Basta't paglakita mo na to na, kasi kung nahihirapan ka sa likod, tingnan mo. Kitang-kita mo na siya. Kanina nakita mo pa lang sana siya. Dapat tumigil ka na. Para hindi ka natama sa likod. Ang pag-parking sa ganyan na yun, kung sa actual, kailangan kapag umaatras, sa likod ang tingin. Kapag pa-forward, sa unahan ang tingin. Kailangan mag-focus ka kung saan ka po pwedeng tumatama or tatama, no? Sige, forward. Na katulad niya, pag-forward, mag-focus ka doon. Pag nawala na sa paningin mo yon, tumigil ka na. Yung ito. Sige, focus sa unahan. Sige. Hindi mo na siya kita. O yun, tigil na ikaw. Normal mo malibela. Okay, so ano yung ganito naman ang paglabas dyan. Ganito. Diba, hindi mo siya nakikita. Ngayon, re-reverse ka para makita mo siya. Pero ang malibela mo, habang umaatras o bago umaatras, nakaposisyon na siya sa sagad sa right. Sige, sagad mo muna sa right. Puro dry steering lang muna yan. Ganyan talaga ang mga bago pa lang.
Lagay mo sa reverse. Okay, atras ka. Doon ka tumingin sa ulahala bukod sa pagtingin sa likod. Kasi yan mo lang reference mo ngayon. Kita mo na. Hop, pigil ka na pag nakita mo na siya. O ngayon, lagay sa first gear. Sagad sa kaliwa. O forward. Ito ka naman tumingin. Itong ito to. Yeah. Sige lang. Sige lang. Hop, stop. Bawa sa actual. Ito yung likod ng kotse. Paglagpas sa side mirror mo, pwede ka na nung bumalik kung dito ang direction mo. Basta't nilagpas mo lang muna yung side mirror mo, tabig ka lang muna ng konti papuntang kanan. Pero kapag halimbawang lumagpas na yung kalahati ng kotse mo sa likod niya, yon, pwede ka na nun sumagad. Pwede mo isagad. So, pag harap ng kotse mo ganun, syempre balik na sa normal. Okay lang, tingnan mo, ang purpose mo ay para ma-align siya dito. Di ba? Nakatagilid ka. Kasi kailangan mo mulang i-align to para itapat mo muna yung gulong. Para ma-align mo siya, ganito discarte yan. Puporward ka. Kabig sa kanan ng malabela. Sige, kabig. Antayin mong pumantay. Huwag ka mag-oversteering ha. Pag pumantay na yung gilid mo na yan, tumigil ka na para maituwid mo ulit ang malabela mo. Sige, forward ikaw dahan-dahan. Sige, forward lang. Yun yan lang ang pagpantay nga. Sige, forward. Stop. Diba, pantay na ang gilid mo. Normal mo, manobela. O, forward ka muna. Kasi kailangan mo pang idikit doon eh. Sige, forward pa. Sige, forward pa. Okay, stop. Okay, ngayon, reverse. Yan, habang magre-reverse ka, kumakabig ka lang kahit mga isang ikot pa kanan. Sige, atras. Kailangan ang goal mo, makita mo pa rin yung cone na yon. Sige. Sige lang. Sige lang. Atras lang. O, bumabawi ka ulit, unti pa kaliwa. Sige, atras. Konti lang din. Sige, atras. Yan, bumabawi ka unti-unti pa kaliwa. Yan. Yan, sige, atras. Okay, stop. Pumantay na ang gilid mo. Balik mo na sa normal malabela mo.